Noon pa man, malaki na ang naging bahagi ng mga kababaihan sa lipunang Pilipino. Kaisa sila sa marubdob na paghahangad ng kalayaan ng ating lahi. Kabilang sila sa paglinang ng ating makulay na sining at mayamang kultura. Kasapi sila sa pagtataguyod ng mga adhikain ng kapwa mamamayan at sa pagtugon sa mga pangangailangan ng lipunan. Katuwang sila sa pagtuklas sa mga larangan ng agham at medisina. Kapanalig sila sa pagpapairal ng batas, karapatan at katarungan para sa lahat. Kabahagi sila sa paglilingkod sa bayan at sa pagpapanatili ng demokrasyang Pilipino. Sa paglipas ng panahon, hindi nagmaliw ang kanilang pag-ibig sa ating inang bayan. Mga kababayan, ito ang alay ng mga kababaihang Pilipino para sa bayan. Tumayo po tayong lahat at sabay-sabay nating awitin ang pambansang awit ng Pilipinas. Ayaw magiliw, pero sa silanganan, alam ng puso, sa dilim mo'y buhay. Lumang hinirang, gulat na ng magiging, sa manlulubi, di ko masisigil. Sa lahat ng tulog, sa sigal at sa lalim mong bahag, nagilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang isang ng watawat mo'y tagumpay na nagdiligid. Tuwing na araw na kailan pa may madilim. Lumay ang araw ng 100% buhay ay langit sa piling mo. Ang higaya na pag ay makakamit, ang mamatay ng dahil sa'yo. Good morning, and welcome to the Philippine Center New York Core Collection of 1974 Artist Talk Series. I am Danielyn Sumailo, researcher from the Fine Arts Division, and I will be your host for today. The Philippine Center New York Core Collection of 1974, a homecoming exhibition, features 150 out of the 120 artworks brought to New York for the inauguration of the Philippine Center in November 1974. National artist Arturo Luz and designer Willie Fernandez gathered these artworks to represent Filipino identity and showcase Filipino artistry. The collection was brought home in the Philippines for the first time after 47 years. We invited artists featured in this exhibition to reunite with their artworks for the first time after 47 years and share their experience and insights as an artist in an interview. To give his welcome message, please welcome the Director General of the National Museum of the Philippines, Director General Jeremy Barnes. Good morning, everyone. I sincerely welcome you all to the first series of the Philippine Center New York Artists Walk and Talk, a corollary activity of our exhibit, the Philippine Center New York Core Collection of 1974, a homecoming exhibition. This was launched to the public through the social media accounts of the National Museum last February 14, 2021, in celebration of National Arts Month here in the Philippines. The PCNY Artists Walk and Talk series aims to connect with artists featured in the PCNY Core Collection, to reunite the artists with their featured artworks exhibited in the Philippines for the first time since the PCNY Core Collection was brought to New York City in 1974, to record the recollections of artists regarding the formation of the PCNY Core Collection in 1974 and its installation at the PCNY building on Fifth Avenue in New York City,
To get artists' insights and inspirations in making their featured artworks, and to share information that may help appreciate the artworks and the exhibition for a better museum experience for everyone. In this regard, I would like to thank Mr. Sid Reyes for his time and generosity in allowing us to interview him for this activity and for sharing his art with the Filipino people and supporters of the National Museum of the Philippines. I would also like to extend my gratitude once again to the Philippine Center Management Board for allowing us to feature these significant masterpieces at the National Museum of Fine Arts here in Manila. That is all I have to say for now, and I hope that you will enjoy what we have prepared for everyone. Happy Museums and Galleries Month. Thank you and stay safe. Thank you very much, Director General Barnes. And to give us a message from the Philippine Consulate General in New York, USA, please welcome Consul General Elmer Cato. On behalf of the Philippine Consulate General in New York, it is my pleasure to join the National Museum of the Philippines in celebrating Museum and Galleries Month this October through the Philippine Center in New York Artists Walk and Talk series. I thank the museum's Director General Jeremy Barnes for choosing to put a spotlight on the Philippine Center's treasures for this commemorative event. More than a year ago, the 1974 core collection of the Philippine Center, featuring works of art by Filipino masters such as Aguilar Alcuaz, Ang Cucoc, Benedicto Cabrera, Jose Hoya, Arturo Luz, and Vicente Manansala, had its historic journey back to the Philippines. With Manila then on lockdown, a virtual exhibit of this collection was made available by the National Museum beginning January 2021 for all of our kababayan to enjoy in the comforts and safety of their homes. The homecoming of this collection has also made possible the reunion of the artists with their works of art. This has in turn given us this unique opportunity to have a renewed and refreshed interest in the collection by listening to the insights and learning about the creative spirit behind some of these works. These artworks have actually transformed the Philippine Center in New York into a museum and gallery in itself. In fact, since the resumption of in-person gatherings in June, the Philippine Center has already featured 7 exhibits with more calendared for the rest of the year. Consistent with this year's theme showcasing the nation, shaping the Filipino imagination, the Philippine Center has always evaluated collections prior to being displayed to the public to ensure that as much as possible, these exhibits demonstrate and promote a rich national identity. The Filipino community looks forward to another exhibit once the fully restored 1974 core collection takes the voyage back to New York. And amidst the global health crisis brought about by the coronavirus pandemic, we would like to call on our kababayan to raise awareness on Museum and Galleries Month by supporting the National Museum's virtual tours, social media campaigns, webinars, and other online programs such as this Artists Walk and Talk series. As vanguard of our national identity, heritage, and culture, the National Museum of the Philippines will only continue to thrive if we take pride in being Filipino. Maraming salamat po at mabuhay tayong lahat. Thank you very much, Consul General Cato. For the first series of this Artist Talk, the National Museum has invited Sid Reyes to share his experience in creating 2 of his artworks featured in this exhibition, Tagatan and 4 Orange Squares. Sid Reyes is an advertising executive, distinguished art critic, and painter. He authored a number of books that serve as valuable references on Philippine art. His artworks are mostly composed of geometric patterns, and he has held and participated in numerous art exhibitions here in the Philippines and abroad. In 1978, Reyes received the Art Criticism Award from the Art Association of the Philippines. Since retiring from advertising, he opened Galeria Amalia in Parañaque City, supporting young and early career artists. And now,
without further ado, we present to you the Artist Talk series with Sid Reyes. Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Sid Reyes, isang artist at isang art critic. Alam mo yung pagsisimula ng isang tao bilang artist, sa tingin ko, sa obserbasyon din lahat ng mga magulang, nagsisimula yan mula sa kabataan. Yung hilig sa pagdodrawing at saka yung hilig sa mga kulay na nakikita naman natin sa lahat ng mga kabataan. Natural sa mga kabataan, children below the age of 10, dyan sila unang tinuturuan makarecognize ng realidad. Pinagpipinta kami ng bahay, ng mukha ng tao. Pero lahat ng mga bata dumadaan dyan. Para sa akin, ang nagiging artist ay yung ayaw bitawan yung hilig sa kulay at sa hugis. Ang artist ay nagsisimula na hilig sa paghugis, pagkulay, at yung interest na yon, yung fascination for drawing, for capturing reality, and the enjoyment of creating color harmonies, hindi nawawala. Dala-dala niya sa paglaki niya yon, at doon siya nagdedesisyon kung para sa sarili niya, siya ay isang artist. Hindi ini-encourage ng Filipino parents na kumuha ng fine arts ang kanilang mga anak. Karamihan sa mga ibang sumunod sa magulang, nagkaroon ng diploma sa ibang kurso, pero binabalikan din nila ang hilig sa pagpipinta. Sa aking personal na buhay, hindi ako nakakuha ng fine arts. Ang nakuha ko ay Bachelor of Arts, like Humanities, sa De La Salle University. So, habang nasa university ako, wala kaming kurso ng art history or art appreciation. Pero nung panahon na yon na ako ay nasa university, laman na ako ng mga galleries. Ilan lang naman ang galleries noon eh. Number one na doon yung Luz Gallery, merong Solidaridad Galleries, at merong mga galleries na lumalabas at nawawala. Pero para sa akin, yung Luz Gallery na itinatag ng national artist na si Arturo Luz, para sa akin yun ang isang pinakamalaking impluensya na nag-expose sa akin sa Filipino artworks of a degree of excellence. Sapagkat po si Arturo Luz ay napakatalas po ng mata niyan, ng paningin niyan sa excellence ng isang artwork. Pagkatapos po ng aking college, ako po ay nagtrabaho sa isang advertising agency. Pero noong panahon na yon, ako rin ay nagpipinta na rin, no? Hilig ko talaga magpinta. Ang para sa akin yung turning point, ay nung ako ay makakuha ng scholarship sa Italy, sa Rome, Italy, para makapag-aral ng pagpipinta sa kanilang tinatawag na Academy of Fine Arts. Panahon ng martial law noon, kasisimula lang ng martial law, siguro 1974. Kaya napansin ko ang mga works namin dito ay karamihan ay early 70s. And after that, nung matapos yung aking scholarship sa Italy, ay patuloy pa rin ang martial law. Alam ko naman kasi sa pagbabalik ko sa Pilipinas, hindi na uli ako makakalabas ng bayan kasi mahigpit ang tinatawag na travel ban.
So naisip kong mag-aral ng art history at doon ko na desisyon na pumunta sa Inglaterra, sa London. Nanatili ako sa London ng 4 na taon ng dire-diretso na walang balikbayan kasi bawal ngang pumasok ng bayan, hindi ka na pwedeng makabalik. So yung aking pananatili sa London ay talagang sinadya kong magpakadalubhasa sa art history. Dahil alam ko na sa pagbabalik ko sa aking bayan ay dala-dala kong lahat ng kaalaman na kakailanganin ko upang maisulat ko ang kasaysayan ng sining Pilipino. Kadalasan po tinatanong ako kung ako ba daw ay isang manunulat ng sining na nagpipinta o ako daw ba ay isang pintor na mahilig lang magsulat tungkol sa sining. Laging tinatanong sa akin po yan eh. Ang laging sagot ko po dyan dahil sa totoo po, hindi ko po alam kung saan nagsimula ang isa't isa. Para sa akin, kung ano yung isang sining, inilunsad ako sa kabilang sining. So yung pagiging pintor ko, inilunsad ako sa pagiging isang kritiko. At yung aking pagiging isang kritiko ay ipinanganak naman ng isang pintor. Dalawang bagay yon na kasi ang isa ay sa pagsusulat, ang isa ay sa pagpipinta. Dumaan ako sa situation of stress and tension where I felt kailangan ko bang pumili sa dalawa. And then, naisip ko na, bakit hindi ko tanggapin ang dalawang biyayang ito na ibinigay sa akin ng Divine Creator? I was given the gift, modesty aside, of being able to paint and of being able to write. These are two gifts that are not usually found in one individual. So para sa akin, tinanggap ko ang dalawang biyaya na yun ng aming Divine Creator. Para sa aking karanasan, napakalaki ng tulong ng kaalaman sa pagpipinta upang maisulat mo ang sining ng iyong kapwa painter. Kasi nalalaman mo ang pinagdaraanan ng isang pintor. Kadalasan kasi, kung ikaw lang isang manunulat, na hindi mo nararanasan ang pinagdadaanan, ang hirap ng pagiging isang pintor, ang hirap ng pagbuo ng isang komposisyon. Nagiging judgmental ka without experiencing what it is to create a work of art. So para sa akin, malaking tulong na isang kritiko ay mag-aral din ng pagpipinta. Malaman niya ang basic requirements to create a composition. Ang isang batang pintor dumaraan sa maraming influensya or styles of painting. In my case, alam ko na ako isang abstractionist. Ang abstractionist ay alam naman natin na in comparison to a representational painter na nagpipinta ng mga halaman, ng landscape, ng mga portraits, ang abstract painter po ay gumuguhit lamang ng isang imahinasyon na sa paggamit ng kulay, ng hugis, ng linya, ng espasyo, doon siya naglalaro, no? And para sa akin, mas marami akong ma-express na ideas or emotion kung gagamitin ko lang ang kulay at hugis. Now, sa abstraction naman, marami ding styles, no? Ang pinagdaanan ko ay mamili ako sa tinatawag na gestural painting or geometric minimal painting. Yung gestural painting, siguro madaling maintindihan kung ipapakita ko sa inyo ang mga paintings ni national artist Jose Hoya. Ito po ang gestural painting na malakas ang influence sa New York. Nasa Pilipinas po si Mr. Jose Hoya ang #1 forerunner ng gestural painting. Sa kabilang dako, yun naman tinatawag na minimalist or geometric painting, magkatunggali po yun ng style. Sapagkat po sa geometric painting, ginagamit nyo lang po ang limitasyon ng geometric shapes tulad ng square, rectangle, circle, triangle, at saka kung ano man mga variations noon. Dumaan din ako I shift between the two.
Depende sa aking nararamdaman na gustong i-express. Again, para sa akin, hindi naman kailangang mamili ka. Kung nag-enjoy ka sa dalawang styles of paintings, gamitin mo. Hindi mo dapat itakwil ang isa dahil marunong ka sa kabila. Bago ko na ipinta itong mga paintings sa likod ko na 1974, ay nag-exhibit na ako, first one-man show, in 1969. So napakatagal na nun. Malalaman nyo ngayon ang paglipas ng panahon ng mga dekada. Yung aking first exhibition ay gestural painting or alahoya, sabihin na natin. And then, nagkaroon ulit ako ng sumunod na exhibition na alahoya na naman ang style. Pero yung pong pangatlong exhibition ko na ginanap sa Hyatt Hotel, ay gumawa na po ako ng minimalist geometric painting. Kasama na po itong style na ito nung kapanahunan na iyon. Kasagsagan po noon ng martial law. And ang mga paintings na ito po ay napili ni late national artist Arturo Luz. At that time, he was holding 3 positions. Director ng Metropolitan Museum, ng Design Center of the Philippines, ng Museum of Philippine Art, at siya din po ang nagmamayari ng kanyang Luz Gallery. So, nung panahon na po yun, si Mr. Luz po talaga ang sinasabi nating authority sa Philippine art. Noon po third exhibition ako sa Hyatt Hotel. Yung pong sekretary na naiwan doon na nagbabantay, ay binulungan po ako at sinabing, Sir, meron pong dumating dito kanina at pinili halos lahat ng artworks ninyo. Mga kalahati ng exhibition. So, kung ang aking exhibit works noon ay 24, ang mga binili siguro ay mga 15. Hindi ako makapaniwala. Unang-una sinabi ng sekretary ay sikreto po, ayaw pong ipaalam kung sino ang bumili. Nung ako po'y papaalis na, siguro po hindi nakatiis ang sekretary at binulungan ako na sinabi na para po sa First Lady Imelda Marcos yan, na pinili lahat ni Mr. Arturo Luz. Yun lang ang nalalaman ko. Hindi ko alam na dadalhin pala ito sa Philippine Center sa New York. Ang iba pong mga artworks ko na napili ay ipinamahagi po ng First Lady sa iba't ibang buildings ng gobyerno. Natutuwa ako at na-appreciate nila ang gawang Pilipino. Sa tingin ko po napili ang dalawang ito ay dahil po sa Philippine Center sa New York, isa na rin po sa namimili ng kung ano ang dapat ipakita sa building na iyon na nagre-represent ng the best of Philippine culture. Ang taong po ito ay sumakabilang buhay na rin po. Siya po si Mr. Willie Fernandez. Isa po siya noon sa, kung hindi siya pinakasikat na interior designer sa Pilipinas. Sila pong dalawa ni Mr. Luz at Mr. Willie Fernandez, ang dalawang pumili na mga artworks para sa Philippine Center. Sa mata ng dalawang dalubhasang ito ay nakita nila kung ano ang pinakamagagaling na Philippine painting that will represent the best of Philippine culture. Sa mga pinili pong mga works na ito, ang tingin ko po ay nagustuhan ito ni Mr. Luz, unang-una kasi po abstract. At si Mr. Willie Fernandez naman, sapagkat ang mga paintings na ito po noon ay all inspired by Mindanao. Inspired po ng mga kulay ng vinta. Ang vinta po ay alam nyo yung bangkang napakaganda na merong mga sails na iba't ibang matitingkad na kulay. Doon po ako na-inspire sa kulay na yan. Ito naman po is an example of extreme abstraction na ano ang magagawa mo kung ikaw ay bibigyan lang kita ng square. Ano ba sa Tagalog ang square?
kwadrado, no? So, paano mo paglalaruin sa nag-iisang hugis at nag-iisang kulay ang nag-iisang geometric shape ng square? So, ang naisip ko po ay gumawa ng 4 orange squares na pare-pareho sila na inuulit. Meron tinatawag tayong serial imagery. Isa po yan sa mga kondisyon ng geometric painting. So, nakita nyo po yung yaman ng kulay ng aking Morovita series at yung discipline ng pagpili lamang ng isang kulay ng orange, maging sa limitasyon ng kulay, maging sa yaman ng kulay, magagawa mo makapag-express ng malalalim na emosyon. Ang normal na medium po sa painting ay oil painting or acrylic. Yun pong paggamit ng lacquer ay inspired po yan ng mga automotive paint. Kasi po itong mga kulay na ito, ang kulay na ginagamit sa pagpipintahan ng mga sasakyan. Pansin ko po na ang mga sasakyan natin, ang kikintab ng kulay, kumikinang, at hindi lumilipas, hindi nababawasan ng kinang ng kulay. So, naisip ko na gumamit ng unusual medium, which is lacquer painting, at ito ang naging resulta na sa aking naman tingin ay justified, na sa paglipas ng dekadang panahon, nananatili ang kanilang brilyo. Meron lang pong konting restoration, natural sa tagal po ng panahon, pero hanggat tinitingnan niyo po ang kulay na ito, ganyan-ganyan din po ang unang pagtingin ko sa kulay na ito noong 1974. Makinang, makintab, sabihin na natin ng iba na nakakasilaw, pero nakakaaliw po sa paningin ng mata. Unang tingin po ng tao, makikita na po na ang isang painting ay labor-intensive. In a word na lagi natin sinasabi, pinaghirapan, pinagugulan ng panahon. Sapagkat po ang tulad ng painting na ganito, na napakaraming stripes, it is a very technical challenge. So, isipin lang po ninyo ang dami ng sabihin na nating masking tape, no? Sapagkat ginamitan po ito ng masking tape para po sa paghihiwalay ng mga pintura at na malinis ang guhit ng bawat pintura. Labor-intensive po yan. So, kung bibigyan natin ng panahon, siguro mga isang buwan na talagang ginugugulan ng panahon. Napakahirap pong hawakan ng lacquer paint kasi po, delikado pong dumihan ng alikabok. Pagka nadumihan, kailangan patungan nyo uli ng pintura. So, it's a very challenging work. Kung ang isang artist po ay walang tiyaga, walang pagmamahal sa proseso, nagmamadali, hindi po niya magagampanan ang hinihingi ng kanyang ng diwa, ng kanyang vision. Ang pagpipinta po ay hindi paglalaro. And it's a very serious venture. It's a very adventurous as well. Because sometimes, maski planado na ninyo ang disenyo, bilang arkitekto, nagsimula yan sa isang disenyo, hindi nyo pa rin makikita yung final end result, kundi sa katapusan lamang. So, mahirap ang pagpinta kung wala kang, kumbaga, yung internal fire, sabihin na natin, yung paggigigil mo na magawa ang iyong, mabigyan ng realidad ang iyong vision na nakikita mo sa iyong pag-iisip. Ang painting po kasi, tulad ng musika, pag nakinig po kayo ng musika ni Mozart, ni Beethoven, sapagkat po dalawang uri ng sining yan, na kadalasan po tinatanong ako, anong kahulugan yan? Ang masasabi ko lang po, lalo na sa tinatawag na abstract painting, ang sinasabi ko, its meaning is how
it conveys its emotion to you, both through your heart, through your mind, through your eyes, no? Ang painting po ay parang tinatawag na poetry, no? Merong magandang expression ang Amerikanong makata, si Robert Frost. Poetry is what is lost in translation. Kapag ang isang kapirasong music ni Mozart, sabihin na natin, wala po kayong nakikitang image, no? Kasi mga notes lang po yan. Kumokonek ang mga music ni Mozart sa pandinig nyo at sa inyong puso. Ngayon po, kung isusulat ko sa isang papel, ang meaning niyan ay wala pong halaga yan. Siguro po ang maisusulat lamang ng kritiko ay ang technical side ng mga notes ni Mozart. Sa painting na abstract, ganun din po. Maaari ko pong isulat ang background nito, kung paano ginawa, paano nagsimula, ano po ang aking mga objectives. Pero in the final analysis po, yung pong viewer, ang gumagawa ng sariling meaning para sa kanya. Kung ano yung pagtutugma, yung dialogo, pag-uusap ng artwork, at nung tumitingin, doon nabubuo ang meaning, ang emosyon, ang kahalagahan ng isang artwork para sa kanya. Ang panonood po ng isang painting ay tinatawag na interactive art, na kailangan po ang viewer, dadalhin mo rin ang sarili mo, na maintindihan mo, makapasok ka sa buhay ng isang painting. Ang isang viewer po na tumitingin ng painting, ay dapat po ay bukal din or open ang kanyang spirit, ang kanyang pag-iisip. Huwag po ang isang viewer haharap sa isang painting at huhusgahan na aalipustain ang kanyang tinitingnan. Sapagkat po, ipinalalabas lamang niya sa sarili niya ang kanyang limitasyon sa pag-unawa. Ang katotohanan, ngayon ko lang po nakita ang kabuuan ng yaman, ganda, henyo ng Filipino artist. Nakakataba po ng puso. Ngayon po, nung nakita ko itong dalawang likhang isip ko, alam niyo po ang pakiramdam, para kayong isang magulang, nakita niyo anak niyo na nawalay sa inyo ng higit sa 40 anyos na panahon. Ipinanganak ko ito noong 1974. Nawala sa akin. Kumbaga, hinanap ang kanilang sariling tadhana o buhay na napadpad sila, ika nga, sa Nueva York. At nung ibinalik dito sa Pilipinas, noong 2020, di po ba, na tinawagan po ako ni Miss Ana Labrador, come to the National Museum, tingnan mo ang iyong artworks. Alam niyo po, ang pakiramdam ay very emotional. Sapagkat po sa pagbabalik ko upang makita itong mga likhang isip ko na ito, na nagiging emotional po ako. Kasi po, sa edad ko po ngayon, na senior citizen na ako, ibang-iba po yung batang gumawa nito when he was 30 years old, or anyway, in his early 30s, no? At ako ngayon na is the same person who created this artwork, looking across the many decades, the many years of not having seen my creations. It's a tremendous emotional experience. Sa pag-abot ko ng aking senior years, hindi niyo po maiiwasan na mas mahaba na ang panahon ng iyong nakaraan kaysa po sa panahong iyong hinaharap. With that realization, na lalaman niyo po ang kahalagahan ng panahon. Sapagkat tanggapin na po natin, lalo na sa panahon ng pandemya, na ang buhay ng tao ay walang kasiguruhan, na hindi mo masabi kung bukas ay narito ka pa sa mundo. Bawat araw na ibinibigay sa atin ng Diyos, dapat nating gamitin para magampanan natin ang talent na ibinigay sa atin ng Diyos, ang awareness of the beauty of its day's existence, no? Huwag natin sayangin ang panahon. Kaya para sa mga kabataan ngayon,
Huwag niyong isipin na habang buhay ay bata kayo. Sapagkat iiwanan at iiwanan at iiwanan kayong lahat, tayong lahat ng panahon. Let us take advantage of time and bring it to our side. Gamitin natin ang panahon na binibigay sa atin ng Diyos at upang magampanan natin ang ating mga obligasyon sa buhay, sa ating sarili, sa ating talent, sa ating sining na ibinigay ng Diyos. Huwag niyo aksayin ang panahon. Ngayon kayo gumawa ng inyong mga likhang isip, ng inyong mga likhang sining, sapagkat ang paglipas ng panahon, madalas sabihin sa inyo ng inyong mga maestro yan, hindi na maibabalik yan. Natutuwa ako at kahit paano ay gusto kong masabi sa mga kabataan ngayon na ngayong 2021, darating ang panahon na 2050, 2060, na nandyan pa kayo at dumaan ang panahon. Sana pagdating ng 2050, 2060 ay masabi ninyong noong 2020, 2021, ginawa ko ang likhang sining na ito. Gusto kong sabihin sa lahat, sa taong bayan, na napakaswerte nating Pilipino na tayo ay among God's blessed people on earth. Tanggapin na natin na marami tayong suliranin sa buhay, political, economy, problems of poverty, but yung po mga problema na yon ay ilulunsad naman ang solusyon doon ng ibang mga eksperto sa mga bagay na yon. Pero po sa mga artist na tulad ninyo, kayong mga batang artist, you are absolutely blessed. To begin with, now you have the benefit of history behind you. Nung kaming panahon na po namin, limited po kami noon sa aming kaalaman. Wala po kaming internet noon, wala kaming Google. Ang libro na po namin ay kakaunti sapagkat napakahal po ng mga coffee table books noon. Ngayon po, lahat po ng luxuries of knowledge and information nasa inyo pong lahat na. Ano man ang gusto nyo malaman, nandyan po ang internet, ang cyberspace ay inyong-inyo. Mamili na lang po kayo, kuminsan po kasi ang kahirapan sa kabataan ay na-overwhelm, nalulunod, hindi makahinga sa dami ng impormasyon. Ang advice ko sa mga batang artist tulad nyo, makipagniig kayo sa inyong tunay na sarili. Huwag nyo isipin ang yaman, ang katanyagan. Ang isipin nyo, iluwal mo kung sino ang tunay na ikaw. At bibiyayaan ka ng isang likhang sining na magiging mirror reflection, salamin ng iyong tunay na pagkatao. Yaan ang iyong magiging legacy sa susunod na kabataan na susunod sa iyo. So, napakayaman, napaka-talented ng Filipino artist. Ako'y sa sarili ko, manghang-mangha ako at tuwang-tuwa sa galing ng Pilipino sa sining visual at maging sa iba pang larangan ng sining sa pelikula, sa pag-awit, sa pagsayaw, sa pagkanta. Napakagaling ng artistang Pilipino. Nakatutuwa na ang koleksyon ng Philippine Center ay naglakbay sa malawak na karagatan across the oceans to be installed here at the National Museum to be shared with the Filipino public. Because po, hindi naman po lahat ng Pilipino ay makakapagbiyahe sa New York. Ito po ang pagkakataon ninyo na mamalas ang kabuuan ng koleksyon ng Philippine Center of New York. At dyan po ay malaking pasasalamat natin again to Director Jeremy Barnes and Deputy Director Ana Labrador. To Jeremy and Ana, I give you my heartfelt thanks. Thank you so much for this great opportunity to see the gems, the wealth, the talent of the Filipino artist.
was Mr. Sid Reyes. Thank you very much, sir. And to give a closing message, we have the Deputy Director General for Museums of the National Museum of the Philippines, Dr. Ana Maria Teresa Labrador. Hello, I'd like to welcome everyone to this wonderful Artist Walk and Talk featuring the Philippine Center New York collection. And it is really a great honor that someone like Mr. Sid Reyes, the artist, would be able to come to the museum and get reacquainted with the collection that he was part of. He has two artworks, and they're really quite special because they're made out of automotive paint, spray painted. And I'd really like to thank everyone behind this project, especially our friends from the Philippine Center Management Board in New York, who has generously not only lent us the 115 artworks, but actually they have always been on standby. I would ask them all sorts of questions, and they so generously give me the time of day. So thank you very much. We hope that more people can come and visit now that the National Museum is open to the public. Please check our website, www.nationalmuseum.gov.ph, and you can reserve your slots, to come and visit us. You should really make as a first stop at the National Museum of Fine Arts the exhibition on the Philippine Center New York Core Collection of 1974. And you would understand why, especially with this program that we have for you. Actually, he has a wonderful gallery, and he also still continues to paint. So I think it's nice to be able to get acquainted with him. So thank you very much. Please do come and visit your National Museum. Thank you very much, Dr. Labrador. The museum is now open. We invite you to visit the exhibition, the Philippine Center New York Core Collection of 1974, a homecoming exhibition at Galleries 27 and 28 of the National Museum of Fine Arts. You may book your visit through our website at www.nationalmuseum.gov.ph. Thank you very much for joining us this morning, and we all hope to see you soon. We invite you to join us in the next series of this Artist Talk featuring Raul Isidro on November 17, 2021 at 9 in the morning through our official YouTube channel, National Museum of the Philippines. For more information, contact the Museum Services Division at 8292-1100, Local 1032, or email msd@nationalmuseum.gov.ph.